In-order ko to sa Lazada camera accessories. So, yung mga accessories natin, iba-ibang accessories para sa mga GoPro na actually, ito yung isang dalawang items ko yung mga small accessories, ito yung isa naman. Supposed to be for the neck to. Ilalagay sa neck, tapos ilalagay yung cellphone dito. Cellphone or yung mga GoPro na camera or Osmo Action. Sana mukhang malambot hindi ko lang sure kung kakayanin niyang pag nalagay sa neck na ito, ikakayanin niya yung mga cellphone, baka mahulog. Mukhang sturdy naman tong portion, diba? Tapos ito na yung ibang accessories niya. Even ito yung nahabol ko actually sa in-order ko ito. So, ito rin yung isang helmet na order ko itong one set. So, ito yun. Mura lang order ko dito. Nasa around 200 pesos lang yata ako. Almost 300 pesos. Almost 100 pesos pa nito ko order ko. Seller from China. Ito yung palito ko lang. So far yung items ito, yung accessories, mukhang okay naman yung quality. So itsura, mukhang naman siya typical sa mga ginagamit ko. Tapos ito naman yung sa neck brace. Seems okay, di ko lang sure kung kakayanin niya yung mga nabibigat na cellphone. Pero yung mga Osmo Action for sure kaya na to. Magaan lang Ito hindi ko lang alam. Yun lang. Salamat.